Patindagan kang lugar na inyong pamilya, maka-start kung sa pamagpuyo ka, a place where we will be safe. So I come here to celebrate to you this beautiful day. I come here para maibaw kita sa pagkasadya ninyo. Isang nag-iyaw na kamo ng taon para sa pamilya ninyo. Because for the last and for the first time, may lupa ang kamo na pwede ninyo ituro kang irensya sa inyong mga kabataan, kang sa inyong mga apo. God is really good. Ang kadyang programa handog titulo para diya sa bilogin ng probinsya sa Antique para man nga mga punto naton, mga utod naton na may mga kalupaan may kinakaptan ron ka ng kasiguruhan sa ilang mga lupa. No? So pagi ni sa pabulig sa aton nga Congresswoman Loren Legarda sa aton gobernador nga si Dong Rodora Cadjao. No? Ginapatigayon man siyang din sa pamunuan ni Secretary Simato kag ni Red Francisco Totopilla. Ako si Clarito Inyon, kang po Bugasong Antique. Nagpasalamat din ako sa kay Congressman Legarda at kay Governor Rodora Cadjao sa pag-aprobar ng pagpatitulo ng ating lupa sa Bugasong. Ang terang na nalit ng bata pa ko, alin sa lolo ko, pagto sa tatay ko, pagto rin kalakay. Ano pa, applyan ko ay wala rin si tatay ko. Ang aking mga bugto, ginisulayangin naman ako ito para nga maano ko ang lupa, mapatituluan. Ako si Enriqueta Maglunog, ng taga-Kalayan, si Baste. Nagpasalamat ako sa sa programa nanda nga may pagtugro kang titulo sa mga tao nga hasta kaya wala pa gani kami kapano kung diinayon ng amon dito na kaptan nga lupa. Nagpasalamat man kami sa gobyerno, sa tanan nga ahensya, ay sa kadya, natutuluan kami libre. Congressman Loren, kagay Durod Cadjao, paguli na mo diyan, kapot lang kami kang lupa nga ran nga wa kami tamaan, ay siyempre nagkramatay rin naman mga ginikanan. Ako kaya ang nagsalo, kag salamat nga kaya amo pa lang ang sansangan na tuturuan kami ito. Salamat sa pagpatigayon kang ating gobyerno. Ako si Benedict Magturo, taga-Barbasa, Antique, na maka-recipient ng titulo na tugro ni Congressman Loren and Governor Dudut Cadjao. Nagpasalamat din ako na ako ang recipient ng libreng titulo dito sa Antique. Maraming salamat po. Ako si Elsa Manalo nga, bugtuan Ipipanya Mandiuya nga taga Iburi, Patnumon, Antique. Nagakalipay gid ako sa kanya nga adlaw dahil regaluhan ako dahil Loren Legarda ngagni ang Governor Dudut Cadjao. Ma'am, durog nga salamat ma'am sa pagtulong mo na kang akin nga titulo ang lupa. Kay nga Inday Loren Legarda kay Dudut Cadjao. Durog salamat ako gali si Libby Aguilar sa Patnumon, Antique. Yung mga puro katuwir na kanya nga programa ano ka titulo. Di kadya pa lang durog salamat gini. Ma'am, naging buligan kami. Si Marlene Taiki, taga Magsaysay, Patnumon, Antique. Nagpasalamat din ako kay Congressman Inday Loren Legarda sa pagtugro na kanakin ng titulo. Kag kay kung Gobernador Dudut Cadjao, duro hindi nga salamat sa itikon sa private namon nga gasti balbagal man namon nga gastugin. Amo nga gitaplayan yung kang sakap kang 2014 di kaya lang nagamot ang amon nga titulo. Bagal kita ko pasalamat kay Congressman Legarda. Thank you. Ako si Georgina Ortega Ocario, nga isa ra nga ate sa General Pulion. Salamat nga isa ra ako nga napilian nga gintawan kang titulo o kung lupa nga libre nga pag-process kang titulo. Salamat gid nga paagi kay Congressman kay Gov nga
gingamit ang dinar o kon pinro nga mapapilan ang among nga lupa o kon matuguan kami kang libre nga titulo. Salamat gid kag nalipay gid ako hay sa kabuhay ron kadya pa lang na tuman nga gitawan kami ka lupa kanami gid batyagan nga gitawan kami kang titulo ay kun ako lang ay ate ako hindi ako kasalan kadya magpahimo ay dura kami ti kwarta. Salamat gali kay kay Go kay dura kadyaw nga sarasanda ka nagbole kay Congressman Loren Legarda kay Pinro kauntal nga gin process na dyan ang titulo nga natawaan kami kang libre. Salamat gid.